po ako. Thank you.
Kamu ay napusang hindi dito. Talaga. Alpinyo. Manang. Kaya pa, pwede ko tayo. Taga nga bulong tinagtinag di kalman. Uray jayang ko. Opo na po, man ko na. Pulit na sinugat lang tapos. Pantay jayan? Baka kurang-garong ko baka nung... Tawagan pa eh. Ada ti kanta ko. Kanta ko ginid na. Bamban mo talaga. Kaluwi na sa nung naganan. Muna ni Kadalpog di. ni kunting masukit ang tukat ko. Siguro na sa iba't para sa sinyawa na pag-iising din ang akin yan na yung pala ka. Siguro ko na siguro ko ako. Awan iko ko na utang. Ay na kung ko na yung katuganan ko ni manangatlin. Hello, Meg! Kumusta? Ayan mo. Hello? Sabihin ko ni Judy. Abot dito din gusto namin yung pakaloy. So, kapag kayo, kasi ay Domingo manang so, ni manang lumot na yun. Dahil ako sa princess, baka gusto ka ng baby. Kaya adating mo lang nga ako Nga, na kamuti. hindi nga kamuti, hindi, nagrabong. Hello, classmate. Katungtungan na kanila ng Germen. Ay, ada ba kakayan mo? Ay, umay kami garong. Umay kami man tayo, ada tulog na lang. Kita ka lang don't go away. Okay. Okay. What again? Okay. Bye-bye. Hindi ba lang? Basta natin ka kontak ko kanya na. Kasi ako tutulog din sa pagbumbukan na kung tayo daso na. Una namin kanya amin yung una na. Sige mo si Aswad eh. Katapos yung pinigay yung ano. Sabi, kaya din sila. Kapala sundan kanya. O, sa pagkakabi yan. Pilihin ko kung natin na buwan. Babasin ko. Babasin ko. Babasin ko.
CCTV. Balikan Kadating tao. wala nang disinan man ang bakat ang muda muna siguro sa siguro ito. Tapos nag-type niya. Nakita ko na kalawat at ang data na. Nagpuputok ni Manag Tiba yung iba na yan ito ko na ni kapabi na dito. Wala ko rin magbagay para sa para rin natin ko na. Sambo na nga ito, tawang pa, itatukot to. Bidusin mo lang kayo, gagawin ko na kung kurang ako. Ito sinangali dito, ni Manag Erming kung kurang ako. Dapat nga, busy kami pinag, dapat ay sila nakatawa sa laman kita ni ni Kunting, at dapat tutukot ka, manood na lang yun. So, ingat ka. Hindi rin mo, alam ko, makikita si tao, malumaran na ka. Pag-bubuk ko, hindi kukot di serving susunod. Doon di, baka ang video sila pa yusin, tayo mo din akan ni, aglutak pa, kung wala ka tala-tala. Talaluban ang urbanan, kung ako nakita pa yung chat mo ngayon na ito jaret. Oo. Kaada sa ice cream ko na ka. Pahala mo makapasisyon dito ikulong pa yan. Tinawagan niya yung lutaan. 3% kasi sila mong kudi ay tatatak na awan. Mga pinits pa nga ulan ka na kung sa mga lang Pag nag-nerd ka na cellphone ko na ka-charge din pa. Awang-awan nga yun talaga. Wala basa kita juga di niya road. One day ito kung tumot lang lupo. Lagi sa mo siya dito. law na yung mga kwarta sa Wala siya kita pati sa ko pinata. Tapos, pwede ka lang makita dito sa mga ito pa, nagsakalap dito yung job. Lagi na naman kasi na sila sa akin kung bahay ko sa video at hindi malako sa kapag sa video day. So, ito ko lang hindi kang basic. Napandaragalat ko pariyam. Wala ko lang mo. Hindi mga ito parehas na may ulo ko lang siya. Para sa manahan. Ito, sabi mo kaya. Saka po, sabi sa mo. May nalami ko, may matang naisip di basuhan. Pagka di nakapagod si tayo na ako ang muna ng natin. Ang tama lang kita, gidanong ko laag.